what's up mga Kadunski? So nandito tayo ngayon sa may Alaminos, Pangasinan. Siyempre titingin pa rin tayo ng mga hayop at mga pets na pwede nating alagaan, pati na rin ang ating mga chikitings mga Kadunski. So bago ang lahat mga Kadunski, sa mga bago dyan, please subscribe to our channel Adventures of Dudski. Paki-like and share na rin yung mga videos natin para dumami na tayo. At paki-follow na rin yung Facebook page natin, Kadudski, para mas lalo tayong dumami mga Kadudski. So huwag na natin patagalin mga Kadudski, tirahin na natin yung video. Let's go! Yo, what's up mga Kadunski? Nandito na tayo sa may Alaminos. So nahinanap natin yung lugar na bentahan. Dito pala. Ito yung mga benta lang mga Kadunski. Medyo konti lang sila mga Kadunski, kasi ano pala, araw-araw sila nandito pero sila lang daw. Pero kung minsan may mga dumadayo rin dito, mga kambing, mga ganun daw. So tanungin natin sila mga Kadunski. Let's go! Sir! Morning sir! Morning! Ito sir, magkano sa ano nyo, manok nyo sir? 250, may 300. 250, 300. Hindi pa kaya sa presyo eh. Anong klase to sir? Native yan, native. Native. Ayun oh. Ito sir, ito. Yan na yan eh. 350 yan. Yung malaki. Ayos. So yun mga Kadunski, 250 to 350. Siyempre depende pa rin sa laki yung mga Kadunski. Ito sir, Gansa. ito gansa. 1,000 to 800 ang presyo yan. Ano to sir, babae? Babae yan, babae. Babae, 1,000. May bawas pa sir? May tawad tayo hanggang 800 yan. Oh, 800 oh. So siyempre mga Kadunski, laging may bawas yan kahit saan naman tayo May tawad pumunta. sa akin. Laging may tawad yan. Ayun oh. Ito. Anong pangalan nila sir? Sir Bong. Bong. Yun oh, kay Sir Bong tayo. Sige sir, thank you. Okay. Ayun, dito naman tayo mga Kadunski. Si sir, good morning sir. Anong pangalan nila sir? Eric Santos. Yun, Eric Santos. Pwede bang sample dyan sir? Ng kanta? Mamaya kita. Ricardo Santos, palayo na. Ah, yun pala. Akala ko Eric Santos yung singer Palayo eh. na yun. Sir, ito, magkano dito sir? Halos parehas din. Parehas din. O, 250 hanggang 350. Ganun. Ito sir, anong klase to? Atang panggamot. Ano, native rin yan? Native. Pero yung ginagamit nilang panggamot. Panggamot. Pang-atang. Hindi ko alam kung saan gamit yan. Basta may naghahanap dito ng panggamot. Magkano dyan sir? Mas mahal yan. Mas 750 ang dalawa. 750. Yung dalawa na. Pare. Yung Paris. So yung mga Kadunski, ito sabi ni Sir Eric, ano raw to, mga pang-atang kung tawagin daw. Yung mga sa panggamot daw eh. Siyempre alam nyo naman mga Kadunski, siyempre nandito tayo sa probinsya. Siyempre meron pa rin mga ganon na bili, pamahiin, mga ganon. Ayos. So yun mga Kadunski, dadalawa lang sila ngayon. Wala daw yung kasama nilang isa. So gustong bumili ng mga manok dyan, mga gansa, dito lang banda. Reynoso. Reynoso Street. Oh, sa F. Hernoso. Reynoso. F. Reynoso Street. So mga gustong bumili dyan sa F. Reynoso Street daw, dito lang sa may Acacia. Saka dito tapat ng Deli Bakery. Ayun oh. So yun mga Kadunski, mamaya ikot pa tayo. Malay ninyo may makita tayo mga iba pang nagbebenta. So mamaya na mga Kadunski, let's go! A few moments later. So ayun mga Kadunski, nakabenta sila Sir Eric oh. Nabili nila. Ewan ko kung anong paggagamitan nila sir.
Nila, yun, no, nangutang kasi. Kung hindi lang ikaw, 8 pa yan. Oh, mahal pa. Kasi nga, panggamot. Panggamot. Ha? Saan yung paggagamitan niya, sir? Ano, pangalay Ano lang. pang ano, yun yung sinasabi ko mga kadudski, ginagamit nila yun. Pang-alay daw kasi panggamot yun. So, sir, kayo naman kayo sa vlog, sir. Ano, Ay, you know, yung what's up mga kadudski. Nandito tayo sa may, ano, GPS. GPS ba to? Ayun, no, GPS poultry supply. So, may nakita tayong, may nadaanan tayo mga nagtitinda ng mga, ito, mga sasuyata ito, oh. Saka ito, mga fancy chicken, oh. Saka kalapate. Saka may rabbit sila, laki. Ayun, oh. So, buti na lang, umikot tayo mga kadudski para makakita pa tayo ng ibang lugar, ibang bentahan ng mga hayop dito sa Alaminos, Pangasinan. Sir, magkano dito, sir? Ano yun, sir? Pares? Oo, parang ka lang. Parang Ayun, 2,000. Anong lahi ito, sir? New Zealand na tayo. New Zealand, oo. So yung mga kadudski, 2,000 yung pares na. May bawas pa yun, sir? Wala na? Wala na. Iniwan lang. Dito, sir, sa Sasso ba to, sir? 300 isa. Nope. 500. Talagang bingi na tayo mga kadudski. So dito sa Sasso, 500 isa. Ayun, no. Sir, dito sa ano, sir? Bantam ba to? 2,000 pares. Ayun, no, bantam. Pares na bantam siramo, sir. Asel. Ay, parang ano lang. Yung bata, puta mo, bright. Pusha mo si Bright. Oo, puta mo, bright. Magkano isa, sir? 100 Ito. 800 dito. Ito, sir. Basta ang panis niyan. Sa Bantam. Oo, Bantam 2,000. 2,000 pala mga kadudski. Sa Bantam 2,000. Itong ano to, 800 isa. Malapit na sa yan eh. Oh. Yung mga tibong 150. 150. Yung adult, 200. Anong lahi to, sir? ano na yan? Mix na yan eh. Yung iba may tubong 20, yung iba parang picture ano. Puti. Hindi rin ako. Kumitado rin eh. Kaya, parang mix na yan eh. Mix na, no? Mga fancy na, ano? Pang racing rin to, sir. Yung iba. So yung mga maliliit is 150. Tapos yung medyo malalaki na 200. 200. Yung mga may mga ring, ibig sabihin na mas matataas yung ano. Ayun, yung may ring. Mas matataas ng konti yung Mas kalidad, no? tapos parang ito medyo senior na siya, mga 2019 pa ata yung ano. Magkano dyan, sir? 200. 200. BHC ano yata yun, basta BHC sabi ng mga ano, kasi pinabenta ng mga estudyante. Sir, thank you, sir, ha? So yung mga kadudski, nakita na natin yung ano, yung presyo. Ikot ulit tayo sa ibang lugar. Let's go! Ayun, oh, yo, what's up mga kadudski? Nandito na naman tayo sa Dinar Marketing Pet Poultry Supplies. So yun, titingin tayo, nakita tayong mga benta nila, ma'am, na aso. Pasukin natin at tanungin natin kung magkano presyo. Tara, let's go! Ayun, good morning, ma'am. Tao po. Ma'am, magtatanong lang po sana. Ma'am, magkano po dito, ma'am? Anong Shih Tzu?
Anong magkano to ma'am? Benta namin sa kanila 10,000 box na. Kumpleto na po. Ayun. Ito ma'am, ito parehas na ano? Parehas lang po sila. Na 10k. Pero mas ano to ma'am? Female, male? Pareho silang male. Male. Anong lahi niya ma'am? Kids po. Na anong blood? Choco liver line. Choco liver line. So yung mga kaduski, siyempre hindi tayo marunong sa mga breed ng aso. Sabi ni ma'am, Shih Tzu na Choco liver line 10k. Pero ano, kompleto na yung vaccine niya. Meaning yung mga 5 in 1, ganun yun ma'am, no? Rabbit ma'am, Ang benta namin is 1.5 pares. 1.5 pares. Ano to ma'am? New Zealand? New Zealand po. Ayun. So 1.5 pares. But ano to maliliit ma'am? Ang bata pa sila eh. Yun. Malalaki yung masado. Ayun. Pero 1.5 pares. So yun mga kadudski, yung rabbit is 1.5 pares na yun mga kadudski. May bawas pa yun ma'am? Ito naman. Ikaw. Ayun oh. So sabi ko sa inyo mga kadudski, may bawas. Lahat ng ano syempre depende na yun sa pakikipag-usap. So pati dito ma'am may bawas pa no? Ayun oh. So sabi ni ma'am meron pa silang ibang ano eh, mga yung beagle ba ma'am? So naiuwi eh. So sa mga gustong bumili ng ano dyan dito sa Alaminos, dito lang tayo kila ma'am. Anong pangalan nila ma'am? Dinar marketing at big supply. Ayun, si ma'am Dinar. So yun. Sige ma'am, thank you ma'am ha. Sige po. Meanwhile, So yung mga kaduski, ito si Slotty. Slotty! Yan ang bait ito. Slotty, my good girl. Yun si Slotty mga kaduski oh. Yun yung sinasabi ni ma'am na may bigel. Slotty! Yun ang bait oh. Good girl. Ang bait nitong aso mga kaduski oh. May benta rin si ma'am. Magkano yung benta nyo ma'am? Nung yung anak nito? Ang benta namin 12,000 complete vaccine. Oh. 12k mga kadudski, ganitong line, no? Bait oh. Beagle, 12k. Ilang months na yun, ma'am? Ano na po, 4 months na. 4 months na po. 4 months na yung mga ano. Yun. Anak ni Slotty. Wala dito kaya hindi natin makita. Pero 12k complete vaccine. 4 months old. Ano yung female, ma'am? Male and female, pwede kayo mamili. Tsaka may bawas pa raw. So ayos. Ayun no. So yun mga kaduski, natapos na tayong umikot dito sa Alaminos, Pangasinan. So nakita nyo naman medyo konti lang yung tiyanggihan dito mga kaduski. Sila Kuya Eric lang sa Kuya Bong. Medyo konti nga yung nakita natin na nagtitinda, pero meron naman mga pet shops dito na napasyalan natin na nagtitinda rin ng mga magagandang pets at mga hayop. Sa mga kaduski natin dyan na may alam na mga tiyanggihan ng mga hayop, i-comment lang dyan mga kaduski para mapasyalan din natin mga kaduski. Saka yung mga pet lovers, mga breeders dyan, suppliers, pet shops na gusto nyo ma-feature dito sa channel natin mga kaduski, comment lang din kayo mga kaduski. Ayos! Sa mga bago dyan, please like and subscribe to our channel Adventures of Dudski. Paki-like and share na rin yung mga videos natin para dumami na tayo. And paki-follow na rin yung Facebook page Kadudski para mas lalo tayong dumami. So till my next vlog mga Kadudski, basta lagi natin tatandaan, God is good, God is great, God is love. Push lang lagi tayo mga Kadudski. Syempre, bakal pa rin ang tamad. Peace dudes!